Dahil sa nagpapatuloy na tensyon sa Middle East, patuloy at domino sa pagsirit sa presyo ng mga produktong petrolyo. Sa pag-iikot ng news team sa ilang gasolinahan sa Naga City at ilang lugar sa Camarines Sur, naglalaro sa 65 pesos hanggang 70 pesos per liter ang gasolina, 70 pesos hanggang aabot sa 80 pesos naman ang diesel at ang pinakamahalang kerosene na aabot na sa 100 pesos per liter. Yan pa naman ang ginagamit na pangarga sa pampasadang jeepney ni Tatay Jimmy, nakakaunti na lamang ang naiuuwi sa kanyang pamilya dahil sa mataas na presyo ng langis. Dati ka to, 1,000 pa man. Ngayon po, sir. Ngunyan, 300, 400. Sapat pa po ba yung sir sa Mayo na, kulang na. Problemado rin ang tricycle driver na si Domingo Millares dahil sa kaunting kita na nakukuha nila sa kada araw ng pamamasada. Lalo na ngayong may banta pa rin ang pagtaas sa mga produktong petrolyo. Pag-abot naman sa kita sa pampuli sa pamilya, grabing pagbabago talaga sa totoo lang. Dati kung nagpupuli kami kato sa pamilya, meaning sabihin ta ng mga 500, ngunyan nababanga, halos nababanga yan. Kaya sobrang nahihirapan kami ngunyan sa pagtaas na inikan sa tuyang gasolina. Sa tala ng Department of Energy, simula ngayong Martes ng staggered o utay-utay na aumento sa presyo ng langis na naglalaro sa 17 pesos to 24 pesos kada litro, hindi pa masabi ng Energy Department kung may muling pagtaas sa presyo ng langis sa susunod na linggo. Binigyang diin rin ng Department of Energy ang pinagbabawal na gawain ngayong mayroong banta ng pagtaas ng produktong petrolyo, gaya ng panic buying at fuel hoarding na may kaukulang parusa para sa mga lalabag. Jem Garcia, CSN.